Sino ba may minutong ay naranasin kita at ngayon nagmamahal nasayaw dahil kulas o kulang sa mga naranasin kita at ngayon nagmamahal nasayaw dahil kulas o kulang sa mga Sarayaw, halamin ng mga okasyon, mga kalakasan ng pagkakon, kurat sa unang hirap. Naranasin kita, may kasayaw na isita, masumay at mawasto, kaya mong iraalaala. Naranasin kita, may kasayaw na isita, masumay at mawasto, kaya nakakalupan ng sugan man kan mga Maria Labigain, hani yumaupay ng pagsayaw. Now, I would like to acknowledge the presence sa aton sangguniang bayan